Magandang gabi mga kapilong. Gagawa ko ngayon ng isang tutorial kung paano ako mag-edit ng video ko sa Power Director at kung paano ko siya nilalagyan ng mga sound effect at kung paano ko siya tina-timing at kung paano ko rin dina-download yung sound effect galing sa YouTube. So ituturo ko sa inyo yan mamaya step by step at ipapaliwanag ko rin sa inyo kung paano ang ginagawa ko para mag-slow mo yung video at kung para mag-iba yung boses ng video ko. Kasi hindi ko talaga ginagamit yung totoong boses kasi pag nagtatagalog ako medyo matigas ng konti. Kaya iniiba ko na lang yung boses para hindi gano'ng halata. At pag tinapos itong video na to, siguradong may matututunan kayo at magagamit nyo pagka gumawa kayo ng vlog, pagka nag-edit kayo. At itong video na to ay request ng pinsan ko na si Ayla Maghilom. So ito, gumawa na lang ako ng isang video para hindi ako mahirapan magturo at para mapanood niya rin to at kayo para makatulong na rin sa inyo para sa mga beginner kung paano talagang ginagawang pag-edit para medyo may dating naman yung video natin. So bago ang lahat, pasok muna intro. So bago ang lahat, pumunta muna tayo sa YouTube at mag-search muna tayo ng sound effect na gagamitin natin mamaya na ilalagay natin sa video natin. So punta tayo sa YouTube. At ito na yung sinasabi ko sa inyo kanina na ipapakita ko sa inyo kung paano mag-download ng sound effects mula sa YouTube at para may magamit tayo sa Power Director. So i-search natin yung pangalan ng sound effects. So may mga sinearch na ako dito. Kung makikita nyo, ayan yung suspense climax sound effects. Saka yung joke drum sound effect. At ang isa-search ko ngayon ay yung sad kasi hindi ko pa na-download yung sad music. So type tayo ng sad. Yan, nakita nyo? Yung sa pinakaunahan, sad violin sound effects. So pindutin natin yan. So ayan na. So tingnan natin yung pinakamaiksi. Halimbawa ito, 23 seconds. So click natin siya. Pakinggan natin. Yan, kung naririnig nyo yan, ginagamit yan ng mga vlogger. So narinig nyo. So ayan na yun, tama yan. So pindutin natin tong share. Share. Tapos may lalabas. Hanapin natin yung copy link. So ayan ha, lilinawin ko lang copy link. Tapos may lumabas sa baba, na-copy na siya. Tapos labas na tayo dyan. Tapos punta na tayo doon sa Google. So hanapin natin yung Google. Ito yung Google. Ayan yung Google. Punta tayo sa Google. Tapos i-search natin yung MP3 juice. So ito yung MP3 juice. MP3. Tapos yung juice. So ayan, MP3 juice. Tapos click natin tong search sa baba. Search. Ayan, makikita nyo sa pinakaunahan. Yan yung nakikita nyo yung arrow na yan. Ibig sabihin yung download. So yan ang i-click natin. At ang susunod na lalabas ay ganyan na. So, nakikita nyo may gumagalaw-galaw. I-long press nyo lang siya dito sa puting to. Long press. May lalabas na paste. So, ipipaste natin yung link na kinapin natin kanina sa YouTube. So, pindutin natin yung paste. At ayan na yung link. So, susunod na pipindutin natin, ito naman. I-search sa kanan ito. Search. Tapos, hintayin natin. Pag lumabas na yung title, tsaka nyo siya pindutin yung download. So, ayan na, lumabas na. So, ayan yung title niya sa taas. Sad Violin. MLG Sound Effect HD. So, pindutin na natin yung download. So, ayan na, nag-download na siya. Nakikita nyo sa taas yung arrow na yan. Nag-download na siya. Tapos, pag nag-download na, pwede na tayong lumabas. Labas. Ayan. So, punta na tayo sa Power Director. Power Director App. So ayan, nasa Power Director app na tayo. At papakita ko na sa inyo kung ano yung step by step sa pag-i-edit ng video ko. So unang-una, hanapin muna natin yung video. So may ginawa akong video dito kanina bago ako nagsimula. Yun yung sasampulan natin. So dito. Tapos lalabas yung mga video. So nandito yung video ko. Ito siya. So pipindutin na natin siya. Pindutin muna natin isang beses. Tapos may lalabas na plus. Pindutin nyo yung plus. So ayan na. So ibabak natin. Back. Tapos click nyo lang dito sa gitna ulit, and then play. So pakinggan nyo. And magandang gabi mga kapilong. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-edit sa Power Director application. At iisa-isahin ko sa inyo simula sa kung paano mag-cut, at kung paano ako mag-lagay ng sound effect, at kung paano ko siya pinapa-slow mo, at kung paano ko siya iniiba yung boses niya, at paano ko siya tawag dito, paano ko siya pinapabilis. So ayun. So mamaya ipapakita ko sa inyo, ipapaliwanag ko sa inyo isa-isa para matutunan nyo lahat at para magamit nyo rin pag kayo nag-edit naman. Okay? So
mag-download ng sound effect simula sa YouTube hanggang sa Power Director para makatulong na rin tuwing mag-edit kayo. Kung gusto nyo mag-download ng mga sound effect, tuturuan ko kayo mamaya kung paano. So yan, nakita nyo. So marami siyang i-edit. So yan, simulan na natin. So dito sa pinakaunahan, medyo natulala ako ng konti. Ang uunahin natin, magka-cut muna tayo. So cut muna natin hanggang dulo. So hanapin natin kung saan ako banda natulala. Mga kapilong, so ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-edit sa Power Director application. At iisa-isahin ko sa inyo simula sa kung paano mag-cut, at kung paano ako maglagay ng sound effect, at kung paano ko siya pinapa-slow mo, at kung paano ko siya paano ko iniiba yung boses niya, at paano ko siya tawag dito, So dyan ako banda natulala. So ikakat natin yan. So balik tayo dito. lagay ng sound effect, at kung paano ko siya pinapa-slow mo, at kung paano ko siya Ayan, so dito ako banda natulala. Ayan, so puputulin natin yan. Click nyo lang to. Click nyo yan. Tapos pag may lumabas ng green dito sa taas at sa baba, so ikakat na natin. Cut. Tapos play natin. Kung hanggang saan ako natulala. paano ko iniiba yung boses niya. Yan. Paano ko iniiba yung Ayan, so hanggang dyan ako natulala. So i-edit natin siya. Puputulin natin hanggang dyan. Hanggang dyan. So click natin ulit to. Tapos cut natin ulit. So nandito yung cutter sa kaliwa. Cut. So yung part na yan, itong part na to nasa gitna, para ma-edit, para ma-delete natin siya, so kailangan natin siyang i-click. Ayan, so nakita nyo na green na. Ayan, nakita nyo na green. So pwede natin siyang i-delete. So nandito yung delete sa kaliwa, bandang kaliwa. Ayan. As play pa natin ulit. paano ko iniiba yung boses niya, at paano ko siya tawag dito, O yan, so natulala na naman ako dyan. So ikakat na naman natin siya ulit. Ayan, so hanggang dyan ako natulala. So click natin ulit. Tapos cutter ulit, cut natin, then play. tawag dito, paano ko siya pinapabilis. So hanggang dito ako natulala. So puputulin Paano natin. ko siya Ayan. O yan, so hanggang dyan ako natulala. So click natin to ulit. Tapos cut natin. Tapos itong gitna na to, ito na yung kailangan kong tanggalin, itong gitnang to. So click lang natin yan. Tapos pwede na natin siyang i-remove. Ito, basura. Okay, so wala na yun. So balik natin, play natin ulit. paano ko siya pinapabilis. Ayun. So nadugtong na siya. So mamaya papakita ko sa inyo, papaliwanag ko sa inyo isa-isa Ganyan lang mag-cut. Napakadali lang mag-cut. lahat, at para magamit nyo rin pag kayo nag-edit naman, okay? So tuturuan ko rin kayo kung paano rin mag-download ng sound effect simula sa YouTube hanggang sa Power Director para makatulong na rin tuwing mag-edit kayo. Kung gusto nyo mag-download ng mga sound effect, tuturuan ko kayo mamaya kung paano. So ayan. So mali yung pagkatakip ko rito. Kaya tatanggalin na natin tong dulo. So, ang huling sinabi ko, tuturuan ko kayo paano. Ayan. Yung mag-download ng mga sound effect, tuturuan ko kayo mamaya kung paano. Okay, hanggang paano lang tayo. So hanggang paano, kasi mali yung takip ko ng camera. So i-delete na naman natin itong dulo. So para makat natin siya, click natin ulit. Tapos cutter ulit sa kaliwa. Tapos click natin yung video na yan, yung part na yan. Tapos pag may green na, remove natin siya. So remove na. So ang susunod ko namang tuturo sa inyo kung paano ko siya lagyan ng sound effect. So kanina nag-download ako ng sound effect simula sa YouTube. Tapos sinerge ko dun sa MP3 Juice. Tapos dinownload ko yung link. Tapos nandito na yun ngayon. Dito natin siya makikita. So click nitong may sign na music. Pangalawa. Tapos nandito yung music sa taas. Ayan yung sign na music. Click natin. So lalabas niyan, ganyan. So hanapin yung download. So nandito sa baba yung download. So bandang gitna. So click natin yung download. Tapos lalabas na dyan yung mga dinownload kong sound effect kanina. So bago ako nagsimula, may dinownload akong dalawa. At kanina pinakita ko sa inyo yung dinownload kong isa, yung sinample ko sa inyo. Itong Sad Villain MGL Sound Effect HD. So yan ang mga sound effect na gagamitin natin sa pinagpapraktisan kong edit na to. Balikan muna natin yung video para malaman natin kung anong sound effect ang gagamitin natin at kung paano natin siya ilalagay. So itong joke sound effect na to, ganito yung tunog niya. Yan. Yan yung parang pa-welcome. Ayan o. Yan. Halimbawa, sinabi mo, sa intro mo na
hello, kumusta kayo dyan? So, yun na yung ilalagay mo, ganito. Yan, pwede yan. Tapos, itong suspense climax naman, ito yung tunog niya. Halimbawa, nahuli ka ng asawa mo, ng babae ka, yan yung tugtog, yan yung magandang sound effect. Yan. Kumbaga parang nakakatakot, paparating na si Mrs. Iitakin ka na, hindi joke lang. Ayan yun, ganyan. Yan. Tapos itong sad violin naman, medyo malungkot yung tugtog nito. Yan. So hindi ko lang alam kung magagamit natin yan ngayon, kasi wala namang nakakalungkot dito sa video na to. Basta ipapakita ko sa inyo kung paano ikabit yung sound effect. So, back na natin. Back natin. So, yan na. So, dito sa pinakaunahan, ayan, magsasalita ako dyan. Yan, magandang gabi mga kapilong. Oh, yun. Sinabi ko doon sa video na, hello, maganda sa inyo mga kapilong. So, doon sa long, doon yung pinaka-last. So, doon ako maglalagay ng sound effect. Ulitin natin. Magandang gabi mga kapilong. Ayan, long. Magandang gabi mga kapilong. So, hanggang doon sa long, kaya in-stop ko na siya. Tapos, lalagyan na natin ng sound effect. So, click natin tong sign music. Tapos, ayan na yung music, na-click na. Tapos, nandito yung download. Tapos, ilagay na natin yung joke sound effect, bass drum. Ayan yun, drum. So, kiklik natin to. Tapos, kikita nyo yung plus dito sa kanan. Ayan yung plus. So, pinutin natin yung plus. Ayan, so nakita nyo, bumaba na siya rito. So, nandyan na siya. Back natin. So, play natin siya ulit simula sa simula. Ayan. Yan, magandang gabi mga kapilong. So ngayon, tuturuan ko Yun. kayo kung So, na-timing na siya. Doon sa pinaka-last na sinabi kong magandang gabi sa inyo mga kapilong. So, salong. Ayan, ulitin natin. Yan, magandang gabi mga kapilong. So ngayon, tuturuan ko kayo. Ayan. So, ganun lang maglagay ng sound effect. At kung gusto niyo pang magdagdag ng mga pampatawa, so kung nakakatawa naman yung video nyo, pwede kayo maglagay ng nakakatawa. Tawa, pero wala naman nakakatawa dito sa ginawa ko. Edit sa Power Director application. Ayan. At iisa-isahin ko sa inyo simula sa kung paano mag-cut, at kung paano ako maglagay ng sound effect, at kung paano ko siya So, halimbawa ito. Itong part na to. So, okay na, naglagay natin ng sound effect kanina. So, nakita nyo na kung paano maglagay ng sound effect, kung paano siya matatiming. So, halimbawa ito naman, ito na sa gitna. Itong gitna na to. Para mapa-slow mo natin siya, halimbawa itong part na to, medyo nakakalungkot siya. So, papa-slow mo natin. Kunwari lang, nakakalungkot tong part na to. So, i-click natin siya. Sana nakikita nyo may green na. Tapos dito sa gilid sa kaliwa, kikita nyo yung lapis, parang lapis sa sign. Click nyo yan. Hanapin nyo yung speed. So, ito yung speed. Click natin yung speed. Ayan, so ito na sa kaliwa. At para mag-slow mo siya, so ibaba natin. Ibaba natin siya. Ayan. Yan, medyo slow mo na yan. Medyo mabagal na yan. Example lang, 0.55 times. Ayan. So, pagka kailangan naka-off to ha, itong nasa baba. So, pag nakaganyan yan, hindi mag-iiba yung boses niyan. So, kailangan i-off natin yan. Off. Tapos, click yung screen. Tapos, play natin. O, pakinggan nyo. Nag-slow mo siya. paano ko siya Ayan. So, nag-iba yung boses niya. Tapos, nag-slow mo rin siya. So, halimbawa, malungkot yung part na yan. So, lalagyan natin siya ng background music. Yung dinownload ko kaninang sad, yung nakakalungkot. So, ito na. Click natin ulit ito yung music sign. Tapos, ayan, itong music na to. Music sign. Tapos, ito na yung download. So, hanapin natin yung sad na kanina. So, ito siya pangalawa. So, i-click natin yung screen. Yan, yung pangalawa. So, na-click ko na. Lalabas na yung plus dito sa gilid. Pag pinindot natin yung plus, bababa na yan. Kailangan nakatutok siya dito ha. Itong part na to. Kailangan nakatutok siya dyan para dyan siya bumaba. Para timing na timing dyan. So, pindutin natin yung plus. So, bumaba na siya. Back natin. So, yung part na yan, hanggang dito lang yan. Hanggang dito. Yan, hanggang dyan lang yan. In-edit ko. So, puputulin natin itong sad music kasi masyado siyang mahaba. So, i-click lang natin to. Sad. Yan. Tapos, cut natin. Itong cutter sa kaliwa. Cut ulit. Tapos, na-cut na siya. So, i-click natin itong part na to kasi tatanggalin natin to. So, na-click ko na. Tapos, delete mo na. Yan. So, hanggang dyan lang. So, i-play natin. Papakita ko sa inyo. Yan ha. I-play ko. Yan. Yan, so. Yan. ko siya pinapabilis. So ayun. At dito, Dito naman, sa kabila, halimbawa sa part na to. Halimbawa sa part na to, simula dito hanggang sa dulo, masyadong mahaba. So ayaw mo na siyang humaba yung video mo. So halimbawa, gusto mo siyang pabilisin at gusto mong ibahin yung boses niya para hindi masyadong awkward. So i-click lang natin to. Ayan, so na-click ko na. Tapos yung lapis ulit sa gilid sa kaliwa, ito na yung lapis. Click natin yan. Tapos speed ulit, click speed. Tapos, kanina, pag pababa, slow mo. Pag pataas naman, bibilis siya. So, itaas natin. Ayan, taas natin. Halimbawa, 120 lang. Okay, 130, yan, 130.
Tapos i-off natin ulit itong nasa kanan sa baba para mag-iba ang boses. Ayan, so off natin. Tapos click. Tapos i-slide natin ganyan. Play natin. Paano ko siya pinapabilis? Ayan. So, yun. So mamaya papakita ko sa inyo, diba, paliwanag ko sa inyo isa-isa para matutunan nyo lahat at para magamit nyo rin pag kayo nag-edit naman, okay? So tuturuan ko rin kayo kung paano rin mag-download ng sound effect simula sa YouTube hanggang sa Power Director para makatulong na rin tuwing mag-edit kayo. Kung gusto nyo mag-download ng mga sound effect, tuturuan ko kayo mamaya kung ba. Yun. So, natapos na natin siya. At siguro naman, medyo naliwanagan na rin kayo kung paano nga siya, kung paano siya in-edit. At sana may natutunan kayo sa paglagay ng sound effect, sa pag-timing, kung paano siya ita-timing. Basta pag gusto niyo siyang i-timing, kailangan, pag piniplay niyo siya, Pakinggan nyo mabuti yung sinasabi nyo, tapos kung hanggang saan kayo maglalagay, click nyo lang. i-ano nyo lang, i-stop nyo lang. Tapos kung diyan na kayo maglalagay, punta na kayo dun sa sound effect. Para timing na dyan nyo talaga ilalagay yung sound effect. So maraming salamat sa panonood nyo. At sana nagustuhan nyo yung video na to. At huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe. At mag-comment na rin kung may gusto pa kayong tutorial na pwede kong i-share sa inyo. At sana magkaroon pa tayo ng maraming tutorial para matulungan ko kayo. At para hindi rin kayo mahirapan kasi mahirap talaga magsimula. So maraming salamat sa inyo. At nga pala, bago kong makalimutan, may nagpapa-shoutout pala. So, isi-shoutout ko muna sila saglit. Shoutout sa'yo, Jonald Laurente. Si Jonald ay kasama ko dati sa volleyball. At yun nga, nag-request siya na i-shoutout ko siya sa susunod kong video. Shoutout sa'yo pare. Ayun yung Facebook account ni Jonald. Yan, nasa screen. Maraming salamat pa sa panonood ng video ko. At may isa pa, si Angel Yukiya naman. Si Angel Yukiya, nag-comment siya sa video ko sa YouTube. Nagpapa-shoutout siya. So ito, sinoutout ko na siya. Shoutout sa'yo, Angel Yukiya. Maraming salamat din sa panonood ng video ko. At hanggang dito na lang ang vlog na to. At ito na talaga ang pinaka-ending. So maraming salamat sa inyo. At hanggang sa susunod kong tutorial at susunod kong vlog. Bye-bye.